O, di ba? Mega love shoutout po sa inyong lahat. Nako, na default. Yan. Yan, oh. Yan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga, mapagpalang gabi, at siyempre sa lahat ng mga OFW. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Mega love shoutout din po kay Mami Mercy Calonod. Yan, mega love shoutout po. Mega love shoutout po sa inyong lahat at siyempre ayan, mayroon na tayong audio. Ayan, siyempre mega love shoutout po sa lahat ng mga OFW. Kay Mami Mercy Calonod, mega love shoutout po. Kay Ma'am Rosalina, mega love shoutout. At kay Ma'am Analisa, mega love shoutout. Tika lang. Kay Nani Sanchez Vlog, mega love shoutout. Kay Kagawad Antonihan, mega love shoutout. At sa lahat ng mga solid natin subscriber, mega love shoutout sa inyong lahat. Mapagpalang umaga po. Ayan, siyempre, bago tayo magsimula, ayan, binabati ko muna ng advance happy birthday. Ayan, sa aming nanay na buset. Ayan, malapit na po ang kanyang kaarawan. Kaya binabati ko po kayo ng maligayang kaarawan. Ayan, at malapit na po ang mahal na araw. Ayan, ingat po kayo sa inyong mga bakasyon, ano? Sa mga gustong magbakasyon, ingat po kayong lahat. At siyempre, huwag niyo pong kalimutan ang inyong mga gamit sa bahay. Ayan, malapit na po ang sako pa rin po tayo ng fire prevention. Kaya ingat po tayo, napakalakas ng init. Ingat po kayo sa biyahe. Saan man kayo paroroon, ayan, ingat po kayong lahat. Ayan, ano nga bang dahilan? Ayan. Bakit nagbaliktaran? Nagbaliktaran na po. Pero sa kabila ng lahat, todo tanggi pa rin ang kanilang campaign manager, ano? Ayan. Todo tanggi pa rin. Kanila pa rin daw na si Camille Villar. Ayan, kung matatandaan nyo, no, nagkaroon na ng itong si Senadora at saka si BP Sara. Mayroon ng infomercial sa kanyang sa kanyang kandidatura sa pagkasenador. Ito si Amy Marcos at saka si Inday Sara. Ano nga ba ang dahilan bakit nagkaganon? No? Malalim po 'yan. Pag tayo hindi malalim ang pangunawa sa politika, iyan po ay mahirap intindihin bakit umabot sa punto na ganoon kung saan itinakwil na nga ng BP Inday Sara ang mga mga Marcos, pero sa kabila ng lahat inendorso pa rin. Kaya napakalalim ng Lee Sung Sun, good morning to you. Ayan, how are you? Ayan. Napakalalim po ng napakalalim po ng politika natin sa Pilipinas, no? Yung mga hindi mo inaasahan, ayan, ngayon nangyayari, no? Kaya masakit man sa loob, wala tayong magagawa dahil iyan strategy yan ng mga political, lalo na sa
yung mga political analyst diyan ano, mga strategy kung saan ito yung kanilang ano, strategy kung paano umangat ang kanilang mga kandidatura, no? Iyan ang kanilang mga strategy. Kaya sa ayaw man natin at sa gusto, wala tayong magawa diyan. Pero mayroong isa diyan na ano, mayroon isa diyan na nakapaloob na isang pakinabangan ng bawat isa, no? Ang maliwanag diyan dahil tumatakbo si si Senadora Aimee, ang pakinabang diyan ay nangangalap siya ng boto sa mga pro Duterte. Oh, di ba? Oh. Ngayon, ano naman ang pakinabang ng BP Inday Sara? Malaki po, no? Malaki po. Malaki ang pakinabang diyan ng BP Inday Sara. Unang-una, yung nakaabang na impeachment para sa kanya, malaking tulong po 'yan. Yung pagbabalik ng kanilang pagkakaibigan, no? In case man na hindi lumusot ang Duterte dahil nga maraming nagsasabi na itong mga OFW ay online voting na ngayon, no? Unang-unang nagsasabi diyan ano, yung isang attorney na tumatakbo ng pagka-vice mayor doon sa Rina Mercedes ng Isabela, no? Na malaki ang posibilidad na magkaroon ng dayaan. Malaki ang posibilidad. Yun, hindi naman sinasabing magkaroon ng dayaan ano. Malaki ang posibilidad na magkaroon ng dayaan sa darating na halalan. Kaya nga yun ang pinapaliwanag niya bilang isang eksperto na pupwede talagang magkaroon. Pupwede hindi naman sinabing magkakaroon talaga, no? Kaya nga iyan ang sinasabi na kumbaga ay gamitan na rin lang o di manggamit ka na rin. Ganun lang ang labanan sa politika, no? Kaya yung mga ibang mga solid talaga, yung ibang mga diehard, minsan hindi natin naiintindihan. Sumasama na yung kanilang damdamin, no? Pero kung kayo talagang ano sa politika, mahilig talaga kayo sa politika, alam nyo ang kalakaran, maiisip nyo talaga yan, mga bagay na yan, kung bakit nangyayari yung mga ganitong sitwasyon, no? Kasi nga, alangan naman isa lang ang manggamit, di ba? Ngayon, in the future, yung mga manggagamit, magagamit mo rin bandang huli. Pero meron talagang mga manggagamit na legit na talagang manggagamit. katulad ng kapatid ni Senadora Aimee, o di ba? Talaga, yun talaga legit. Dahil pagkatapos ng lahat, di ba? Pagkatapos ng lahat, anong ginawa? Hindi katulad kay Amy Marcos na talagang medyo kumambyo siya. Kumbaga, inisip nga natin na namangka sa 2 kilo, hindi naman talaga natin yun maiwasan bilang isang taga-suporta, taga-subaybay sa mundo ng politika. Makikita mo talaga namamangka sa 2 ilog. Gano'n naman talaga ang nagiging kalakaran sa politika, no? Kaya nga yung mga solid talaga na solid Duterte supporter, pwede naman yun kahit na in-endorse yan, tatlo lang naman yung 10 lang naman yung PDP laban, pwede naman yun kasi malaking bagay yun. Pag in-endorso ng BP Inday Sara, once na hindi makalusot, yung 10 na yon, may pang-alalay siya, no? May pang-alalay siya. Kasi nga, nambudol na nga yung kapatid Patunayan niya pa na pati siya mabubudol talaga, 'di ba? Ano na 'yon, kumbaga legit na talaga 'yon pag ginawa niya pa ulit, no? Kaya nga napakasarap sa pakiramdam yung mga gano'n ano. Talagang hindi naman gano'n ka ano si BP Inday Sara na
i-endorse si Amy Marcos na wala siyang nakikitang potensyal na pwedeng makatulong sa kanya sa hinaharap, lalong-lalo na sa kanyang impeachment, no? Pero maraming mga eksperto na nagsasabi, lalong-lalo na sa Comelec, kung matatandaan nyo, no? Ah, si attorney yun ng mga tingklawan, ano? Si nakalimutan kong ano nito, attorney na ito. Si Attorney Mac, ano? Si Attorney Mac, kung matatandaan nyo, ayan, napaka-expert niyan pagdating sa Comelec. Siya po ay expert pagdating sa Comelec na na sinasabi niya nga na ang impeachment ni VP Sara Duterte ay patay na. Pero hindi ako naniniwala diyan. Alam niyo kung bakit? Political persecution niya. Babaluktutin ang lahat, tanggalan si VP Inday Sara kasi lang sa kanila yan. Ngayon, ito si VP Inday Sara, pinag-aralan lahat. Ano bang galaw? Politika. Tingnan natin sino ba ang pwedeng makaano sa akin, di ba? Bilang isang marami namang bilang isang vice president, napakarami niya ng mga advisor pagdating sa political advisor, napakarami niyan. Siyempre kaysa naman sila lang ang makinabang, o di maggamitan na tayo, di ba? Kaysa naman isa lang makinabang, di ba? Sige, maggamitan na tayo. Nang sa ganon, happy all, di ba? Sabi nga ni Enrile, ang gusto ko happy ka. Ayan, comment lang kayo diyan sa gustong mag-comment para ma-reaksyon na natin ang iyong comment section, Ayan. Ayan, sabi nga ni Banat Bay, bakit nagkano? Siyempre, malalim pagdating sa politika. Napakalalim ng dapat nating pag-aralan, kung saan nagka-windang-windang na ang ating paniniwala pagdating sa politika, bandang huli sila pa rin, kasi nga nagagamit, pero meron naman talagang manggagamit na legit naman talagang manggagamit. katulad nitong naka-administrasyon ngayon, Pero maraming nagsasabi ito yung talagang maraming nagsasabi na ang Pangulong Marcos ay hindi na siya ang gumagalaw, kung hindi iba na ang kumbaga naging na lang siya. Kung di ba yung panahon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, maraming nagsasabi na ang nagpapatakbo ng bansa ay ang kanyang may bahay na si Mike Arroyo, Ngayon ganun din ang nangyayari. Parang ang nagpapatakbo ay si Madam Lisa na lang at saka si Romualdez, ang kanyang pinsan. Kasi nga ang pangarap niya ay magiging prime minister. Hindi natupad gawa ng wala talagang hindi siya uubre. Hindi mangyayari ang lahat ng iyon. Kung hindi niya gagawin ang lahat. Kaya nga ang nangyari kay Pangulong Duterte, itong ko diyan ang Pangulong Marcos ay talagang lag sa loob niya, pero wala siyang magawa dahil nga sa puwersa ng kanyang nakapaligid sa kanya. Sa puwersa ng nakapaligid sa kanya, hindi niya kinakaya. Kung yung mismong kapatid nga na si Senadora Amy Marcos ay umaamin
na hindi niya kaya ang puwersa, hindi siya makapasok, hindi siya makapenetrate dahil nga hinaharang siya, no? Oh, kaya nga ang, ang lagay kaysa naman malaglag siya, o di doon na lang siya. Nanganganib, nakikita niya ang puwersa, lalong-lalo na yung birthday ng dating Pangulong Duterte, hindi lang sa Pilipinas kung hindi sa buong mundo, ano? Oh, saan ka pa kung hindi ka babalik pa doon? Hmm. Itong campaign manager nila na si Chubby Chanco, wala siyang magawa kung hindi, dumipinsa na lang ng dumipinsa, no? Bandang huli aamin din 'to si ano, si Congressman Chubby Chanco. Kasi po iyan si Chubby Chanco ay dating congressman din ng Nabutas. Kaya iyan, mga iyan si Chubby Chanco, ayan po ay mga loyal yan kay dating Pangulong Estrada, kay Fernando Poe Jr., ayan, kay nag-ano din yan, kay Gloria Arroyo, naging ano din yan, ano? Kaya bandang huli, isusuka din yan. Kasi nga, ang nangyayari ngayon ay gamitan. Gamitan. Yan lang ang maliwanag yan. Yan ang madaling maintindihan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga nasa laylayan ng lipunan, ano? Yan ang napakadali na maintindihan. Naggagamitan sila, mga politiko, para lang sa kanilang pansariling interest. Ngayon, anong pakinabang ni BP Inday Sara? Bakit niya inendorso si Senadora Amy Marcos? Inendorso niya na, mayroon na silang infomercial Itinaas na rin ni Robin Padilla ang kamay ng Senadora Amy Marcos. Anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, kaalyado na ng mga Duterte. Sa ayaw man natin at sa gusto, wala na tayong magawa yan. Pero, in the future, may nakikita sila dyan. Kaya nga inendorso nila May nakikita silang pwedeng magamit. Di ba? Pagdating ng araw, magagamit din nila ang Senadora Amy Marcos. Di ba? Lalong-lalo na pagdating sa impeachment. Kasi ang impeachment, kahit nasabihin ng mga eksperto na patay na yan, dahil political yan, hindi po mamamatay yan. Hindi po mamamatay yan. Maliban na lang kung mananalo ang mga senador na kampe kay BP Inday Sara. Yun lang ang katotohanan dyan. Kasi political po yan. Political persecution. Yan. Saglit lang po Saglit lang po. May ayusin lang tayo. Ayan, Mega love shoutout sa inyong lahat sa nakatambay dyan. Maraming salamat sa walang sawa niyong suporta. Ayan, comment lang po kayo sa gustong magpa-shoutout. Ayan, comment lang po kayo dyan. Ayan, at mega love shoutout sa lahat ng mga nasa trabaho. Ayan, mega love shoutout dyan sa driver kong pugi. Ayan, kay Rick Galicia. Ayan, mega love shoutout. Mayroon akong i-ano sa inyo, iparinig sa inyo. Dito sa nangyayaring dito sa nangyayaring investigasyon sa Senado. Dahil ito nga yung
Kaya siguro nakita ni Senadora Aimee yung yung po pwedeng magamit, no? Yung po pwedeng yung pag-ano ni Aimee Marcos na kaya inendorso niya si Senadora Aimee Marcos. Nanagot. Ayan. So, simple lang question ko, did you prevent VP Sara from seeing her father? Yes or no? Can I expound on this, sir, before I answer the yes, Yes, or go no, ahead. sir? Thank you, sir. Kaya ako nagpapasalamat, sir, na ma-expound yan, sir. Dahil after the first hearing, medyo marami-rami ang lumabas, sir, ng mga misinformation regarding that matter, sir. Yes, sir, I did I did deny the request of President Duterte for him to allow VP Sara to enter, sir. Kasi nga naman, sir, mag-alas 10 na yun, sir. And that is already around 12 hours after we first got him into custody. The VP has all the chances to be with the President earlier that day. We are expecting her. Actually, sir, mga alas 3 pa lang, may information na darating siya. And kung gusto talaga nilang pumasok, sir, pwede naman, sir, eh. Kasi hinadangan mo nga eh, di Ma'am, ba? Yan, di ba? Doon pa lang makikita mo na ang Senadora Aimee Marcos ay seryoso sa kanyang ginagawa, no? Kaya kung pagmamasdan natin itong pag-imbestiga sa Senado na ito, patunay ito na nilalabas ang katotohanan sa pangyayari doon sa kay pag-aresto doon kay dating Pangulong Duterte. Ito pa lang, isa itong palatandaan na ang Senadora Aimee Marcos seryoso sa kanyang ginagawa, no? Ang problema nga, hindi siya makagalaw kasi nga itong si Senate President ay hindi sila pinapayagan na mag-contempt. Di ba? Hindi sila pinapayagan na mag-contempt. Kaya wala silang magawa kung hindi palabasin na lang ang katotohanan para taong bayan na lang ang humusga kung ano ba talaga ang kasalukuyang nangyayari dito sa ating pamahalaan, di ba? Kasi kung tutuusin nyo, halos itong si Secretary Remulla ay inako niya na lahat eh. Inako niya na lahat. No? Kaya ang tanging naisip na paraan ni Senadora Aimee Marcos, ilabas na lang lahat ang katotohanan para taong bayan ang magsabi kung siya ba ay nanggagamit lang. Di ba? Ayan, tuloy natin. Pinundukam sa loob ng Villamor. Sinabi nga ninyo na hinarang, di ba? Yes, Sabi ma'am. Ito, kasi mama, gabi na, matagal na. I did, ma'am, I did really prevent that from the VP. I told the president that she can visit her on the detention cell in Hague. Sabi ko kung gusto niya talaga. Pero Sabi kasi mo nga naman, makapasok. ma'am, Pero sa kabilang sandali, ma'am. tapos sinabi mo you prevented let her. me- Alin ba talaga? let me clarify, ma'am, hindi pa ako tapos, ma'am, eh. May Hindi. gusto- Tingnan nyo, no? Tingnan nyo kung gaano kabos yan si Tore. Ini-invite niya na yung yung chairman ng komite. Di ba? Siya nang nag-i-interrupt. Kaya wala silang magawa para ma-contempt itong mga loko-loko na ito. Siya na, akalain mo, saan ka makikita niyan? Alam kung sila Paduano ito? Yung tubad kong komite. Tapos ito lahat, contempt lahat ito eh. Contemplan ito. Pero makita mo, si Boying Remulla, hindi, halos ayaw niya ng pagsalitain yung komite. Ito, si Tore, di ba? Siya na ang nag-i-interrupt siya na ang nag-i-interrupt doon sa chairman.
Saan ka makakita na ganyan, no? Binabastos na yung mga senador. Oh. Kasi nga, kung matatandaan nyo, kinontempt sila Kanilaw, hindi pumayag si Escudero. Di ba? Oh, ito. Iba ang sinasabi mo eh. Ma'am, patapusin niyo ako kung pwede. Kung pwede, ma'am. Okay lang. Di ba? Kaya nagiging maraming tingin, maraming umano doon kay Senadora Amy Marcos na mahina. Hindi siya makapag-contempt. Hindi nga siya makapag-contempt kasi nga hindi nga pumapayag yung Senate President. Di ba? May kinontempt ka sila. Ang problema, hindi pinirma ng Senate President kaya walang magawa kung hindi pakawalan din ng Senado. Tapos ang katwiran pa, pagbigyan nyo naman kasi kamamatay lang nung kamag-anak. No? Pero hindi siya nagsalita doon kay Pangulong Duterte na 80 anyos na, uugod-ugod na, hindi na nga makalakad ng diretso, may tungkod na nga eh. Hindi man binigyan niya ng doubt na human consideration na lang, may sakit pa yung mama. Diba? Pero doon sa kinontempt, binigyan niya ng doubt, binigyan niya ng pagkakataon. Grabe, ano? Mahalata mo talaga yung mga taong mahalata mo talaga yung mga taong kasabwat. Kasi sila mismo nagtatakipan eh. Tuloy natin. Kasi ma'am, Madam Chair, meron tayong, I think the resource person is if you will allow me. Sir, if you will allow me. Sir, yaw. okay, sir. Kaya nga, but Di ba? Nagpupumili talaga siya eh. Hindi siya Kaya parang nakakahiya yung unang tingin natin. Parang nakakahiya doon sa mga senador na nag-imbestiga doon. Kasi nga, hindi sila makapurma eh. Gusto man nilang i-contempt, lang magawa. Buti nga kamo, ito si Ruben Padilla, kahit papano, nagpakatotoo. Sinabi niya ang totoo. Hindi siya binibigyan ng power eh. Walang umuutos sa kanila, walang dumidikta eh. Kaya nga, nagpakatotoo lang siya. Sinabi niya lang ang totoo. O kahit man mag-contempt, hindi man pumapayag yung Senate President, useless, di ba? Kaya ang nangyari, nabaliktad yung iniimbestigahan, yun ang nag-iimbestiga sa mga senador. Kaya ito si BP Inday Sara, nakikita niya yung pagiging seryoso nitong si Amy Marcos sa kanyang pag-iimbestiga. Kaya kahit na masama ang loob niya, may nakikita pa rin siyang kabutihan dito kay Senadora Amy Marcos. Kaya napilitan siya ngayon na i-endorso ang pagka-senador ni Amy Marcos. Kasi may nakikita siyang kahit papano transparent. Dahil nga dyan inilabas niya ang katotohanan eh. Inilabas niya ang katotohanan dyan lang pag-iimbestiga sa Senado kahit na kontrolado sila ng Senate President. Eto sir after all was being said and done, yung sasakyan ni Hanilet sir and 5 other vehicles, nakapasok at sinundo sila sir. Ang eroplano nasa bukas pang pintuan sir. So, yan sir ang isang tumayong balahibo nun sir ng panahon na nakita ko, andyan si VP Sara, andyan si Bongo nakapasok na. Kasi sinusundo na sir si Hanilet at saka Tumayo doon balahibo. Bakit tumayo balahibo mo? Naihi ka na? Hindi nga pinapasok sa gate eh. Pagkain na nga ng pagkain eh. Kailangan pang ipaalam sa'yo para lang makapasok. Grabe ito pagkasinungaling ito.
Alam mo kung ako maging presidente, demot ko ito si Torre sa pagka-partisan politics niya. Ibalik ko ito sa pagkakapitan. Isipin mo yan. Kung makikita nyo, kung kayo nandoon nakamasid, buong mundo naman yan nakamasid. Yung isang Pizza Hut, hindi pinapasok kung walang go signal kay Torre. Di ba? Alam nyo yun, maraming maraming naka-live yan dyan sa gitnang Villamor. Di ba? Yung isang bak na Pizza Hut, pahirapan pa bago na ipasok. Kailangan pang kumuha ng permit kay Torre para lang makapasok. Di ba? Pero hindi. Siya ang dumidikta sa Senado eh. Yung iniimbestigahan, yun ang dinidiktahan, yun ang nagdidikta sa Senado. Sus Mariang Garapon. yung isa naman, siya na ang nag-interpret doon sa batas ng ICC. Siya na ang siya na ang nag-interpret. Iyon daw ang batas ng ICC. Iba kaysa sa atin. Kaya iyon ang tingin niya. Iyon daw ang tingin niya. Kaya nga yung natin, yung Supreme Court, nahirapan silang magdesisyon kung paano ang gagawin nila. Kasi nga, pinasukan na lahat eh. Tapos, ang mangyayari pa nito, baka mamaya sabihin pa, ay nakurap yung Supreme Court. Kasi kung matatandaan nyo, di ba, nagdesisyon yung Timor-Leste na hindi ibigay sa Pilipinas yung itong si Arnie Tibes, dating congressman. Anong sabi ni Boying Rimulya? Nakurap. Aywan ko. Nakakaanong pakinggan yung mga ganong klaseng sistema, no? Pinangunahan niya na yung bansa ng may bansa. Hindi lang nasunod yung gusto. Aba, kung ano-ano nang pinagdadaldal. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Pabalik-balik kayo. Ayan, mega love shoutout po. Ayan. Comment kayo dyan. Anong makomento nyo dyan dito sa pinagagawa ng mga inimbestigahan sa Senado, ano? Si Kitty, sir, ng kanilang mga sasakyan, together with the other entourage, bakit nila sumabay dun, sir, sa tarmac? Bukas pa na, sir, ang pintuan. Alam mo, Madam Chair, Sir, Nick, Sir. That's a new ibig mong information, sabihin sir. kung pwede pumasok yung si Ma'am Hanilit at saka si Kitty, gusto mo ring sabay-sabay na sila. Sir, ganito. Hindi ko dinideny na pinrevent ko si VP Sara na pumasok based on the request of the president, the former president. Okay, Diba? Siya mismo umamin. Siya mismo umamin. Kaya nga, shoot siya sa banga doon nung inano ni Senate ni Senator Alan Peter Cayetano yung batas na may pagkakulong pala ng 4 to 8 years. Naku po. Nawindang sila lahat doon. Baka hindi nila alam yun. Or alam nila, pero talagang binaliwala nila ang batas. Diba? Kasi doon pa lang dapat isurrender mo talaga sa korte. Pero anong ginawa? Sinurrender doon sa korte ng dahig. The reason for that, you prevented VP Sara from entering. yes, ma'am. Okay. Because the reason for that is that 12 hours na ang nakalipas at tapos na ang lahat ng mga delaying tactics. Nick, I cannot allow that. And otherwise, Nick, magiging magulo pa ang situation, Nag-expire sir. pala yung karapatan ng akusado. may expiration date pala yung karapatan ng anak na bumisita sa kanyang tatay. Sir, we do believe
tapos na nga naman yung 12 hours. Bakit nyo pipigilan? Eh, may utos na nga sa kanya eh. Talaga naman to. Oh, pangkapitan talaga ito si Torre. Ako, sir, personally, that's my call at that time because I'm operating on the premise na Kung matatandaan nyo, mayroon itong naging kaso, may naging kaso ito sa Samar kung saan ginawa itong persona non grata si Torre kung saan siya na partisan politics kaya inano siya ng persona non grata ng Samar. It's your aking call. mission. It's your call to Yes, violate sir. the law. Yes, It's your call to violate the law. Dahil nakalagay sa batas, binasa ni Senator Alan Cayetano na bawal na pigilan yung anak na bumisita. So it's your call to violate the law. hindi sa ganung context, sir. Oo. Anong konteksto? Anong Kasi konteksto sabi mo mo? lang, talagang hinadlangan mo yung pagpasok eh. Mr. President, I won't belabor the point kasi sinagot nyo naman, sir, yung tanong ko. Kasi nga, going back to Ambassador Lacanilao, that's a violation of the law. If you look at the law, it says arrested, detained, and custodial investigation. Kung arrested lang to, baka may lusot, 12 hours, 6 hours, matagal na. Pero ang nakalagay sa law kasi, you cannot deny pag arrested, detained, and custodial investigation. No if, no buts tong batas na to because nga, in the past, lalo pagka, wala pa namang internet masyado nito eh. 1992, no? Wala pa masyado yung mga, bago pa lang yung mga, cellphone na ba nito or ano? But ang point, sir, there's no exceptions here. So that's a matter of defense kay General Torre. But just to pursue this, yung doctors ho ba ni President Duterte certified him fit to travel? Di ba sabi niyo, sir, eventually pinapasok niyo rin doktor niya. So nung una, sa video nakita ko, hindi pa kasi niyo nasasubmit yung buong video, kaya hindi pa namin nare-review. No? That's why I'm giving you the benefit of the doubt. Kasi I'm not an eyewitness, I didn't see and even if I'm not an eyewitness, I didn't view the video. No? So dun sa nakita ko kasi, you were denying, the President was saying, you have to make sure I'm fit to travel, and then sabi niya, doktor ko, ang sabi niyo, may doktor na dito, it was a police or military colonel. So eventually you let in some of his doctors, correct, sir? Yeah. Did they certify that he was fit to travel? I believe, sir, on that argument, we can already... No, it's not an argument. I was just Sir, asking, okay, sir. did Sir. they certify that he was fit to travel or hindi sila tinanong were they fit to travel? It's not part of the procedure for his private doctors for that to do that, sir. It will be the government doctors who will be No, taking that's not that, sir. true, sir. Ang nakalagay ho dito sa batas, it can be his doctors. Magiging inutil yung batas if you invite your doctors and then they cannot certify. So, mangyayari nun, if they certify hindi pwede, sinertify ng government doctor pwede, korte ang magsasabi at kakasuhan yung doktor na nagkakamali. Hindi mo pwede basta't i-replace ng government doctor yung, so like now, no? If anyone here biglang nag-faint at sinabing hindi na siya pwedeng mag-appear dito, we have a Senate doctor. But if it's the doctor of the witness who tells us, we cannot immediately judge on the two. Kasi even dito po sa surrender, may mga tanong about being fit to travel eh. Na ang nakalagay nga and even yung baka mapahamak yung kapitan. Kasi kung titignan niyo po yung yung Yes. pinirmahan ng kapitan, sa pinirmahan niya po may nakalagay doon Saan 'yon? Yes, Senator Cayetano, kung pwede lang Yeah, i-clarify, anyway. ang nangyari, si Kitty, sinabi talaga na hindi pinapasok yung doktor. At sinabi ni Dr. Rosa Alensi na ang dating Pangulo, napakataas na ng kanyang diabetes, umabot ng 328. Diba? Kung mapapansin nyo, ang dating Pangulong Duterte, maraming mga video, maraming mga picture na nandoon na lang siya sa isang sulok, naka-oxygen. No? Naka-oxygen. Pero ang nangyari, pinilit pa rin nilang dalhin doon sa dahig. Pero itong na-contempt na sila Kanilaw, binigyan nila ng doubt
human consideration. Kasi nga daw, namatay yung kamag-anak, namatayan ng kamag-anak. Di ba? Tingnan nyo kung gaano ka, ang Senate President, kabayas, ano? Tingnan nyo yan. Tingnan nyo kung gaano kabayas. Diyan mo mahalata na political persecution talagang ginawa nila. Oh. Pinapaliwanag na ni Senator Cayetano na hindi mo po pwedeng magkakaproblema. Makukulong kung sino man ang pumapil doon at pumirma. Kasi nga, batas yun eh. Paano mo babaliin ang batas? Oh. Hindi pa rin maniwala, pilit pa rin talaga. Nakakahiya yung mga ganitong nakakahiya yung mga ganitong klaseng sitwasyon. Yung pinapanood ko ng buong mundo, pinapaikot-ikotan mo yung batas na palpak na nga, itutuloy mo pa. Palpak na nga yung katwiran mo, itutuloy mo pa rin. Pinagpipilitan mo pa. Diba? Na hindi nga uubra eh. Kasi nga, mali eh. Huwag mong ipipilit ang mali. Diba? Oh. He needs to be admitted directly to a hospital. Nagkaroon ng diskusyon doon sa Villamor, pinatawag yata, nung isang Colonel Dr. Donald Palma, cardiologist, na hindi siya nasa kalagayan na magbiyahe ng mahaba, pero pinirmahan ni Dr. Colonel Jonathan Rico, isa na namang Armed Forces Doctor, Commanding Officer ng Air Force, na pwede siyang bumiyahe. So, yan ang ipatawag ni Senador Amy Marcos. Bakit niya pinirmahan? Sino ang may utos na pirmahan yan? Sigurado may utos yan eh. Hindi po pwedeng walang utos yan. Kasi nga, isang doktor yan, hindi po pwedeng ipapahamak yung lisensya niya, hindi po pwedeng ipahamak yung kanyang pagkadoktor diyan. Pero ginawa niya na po pwede siyang mapahamak. Sino ang may utos? Oh, pwede nating sabihin yan. Ano ang nangyari? Ano ang lagay? Di ba? Ano ang lagay niya pagkatapos niyan? Dapat iyan ang isa sa ipatawag nila sa susunod na pagdinig, ano? Ipatawag nila yan yung mga doktor na pumirma at saka yung pumirma, yung nagsabi na hindi siya fit na ibiyahe. Oh, ngayon, dahil nga hindi nag-ano doon sa kagustuhan ng mga gustong magpadala doon sa dahig, kumuha uli sila ng doktor. No? Kaya mapapahamak talaga yung doktor diyan. Dapat yan ang isa sa ipatawag nila sa susunod. ibig sabihin, maliwanag na ang pumirma ng certification na fit to travel ay hindi kanyang doktor na hindi pinapasok, kundi doktor ng AFP. Correct ba ho ang pagkakot? Di ba? Maliwanag yon. Maliwanag yung sinight na batas ni Senator Cayetano na hindi mo pwedeng hadlangan yung sariling doktor. Iyon lang ang magdedetermine kung fit ba siyang maibiyahe or hindi. No? Kasi choice yun ng pasyente, choice ng inaresto, yung kanyang pipiliin. Hindi eh. Ang nangyari, choice nila lahat eh. Kung sino ang humuli, choice nila. Diba? O, nasaan? Tapos sasabihin nila, walang nilabag. Otot. Anthony, Chairperson. No, Senator Go, just before, ito yung dahilan kung ba't ko tinatanong ha. Sabi nga ni SOJ, sub judice, meron na request, may petition for writ of habeas corpus. Ang aking concern ngayon, kasi ang bata, ang ginagaya, hindi yung salita natin, yung gawa. Sama. And I think nun din sa batang pulis, batang militar, batang tanod, batang NBI. They're watching now. So if someone was arrested in Tawi-Tawi, can he be visited by his family anytime
And can his doctor, they say, hindi mo pwede ilipad ng Manila yan. That's why I'm asking all of this because according to Ambassador, Di ba? Oh, yung binigay na sample ni Senador Cayetano o nasa Zamboanga. Pag sinabi ng doktor na hindi mo pwedeng ilipad yan. Ngayon, ang ginawa nila, kumuha sila ng doktor. Oh, resitahan mo yan na pwedeng ilipad. Ganun ang ginawa nila eh. Kaya nga binaboy na nila yung batas. Di ba? Kasi nga, hindi pumapabor sa kanila yung doktor. Kaya ang nangyari, kumuha sila ng sarili nilang doktor para lang pumabor. Ngayon, ang tanong doon, asan yung doktor na yon na pumirma doon? No? Iyan dapat ang palabasin. Bakit niya pinirmahan? Sino ang may utos? Iyon dapat ang ano nila dyan. Sino ang may utos? Bakit umabot sa punto na nagkandalit-silit yung batas nang dahil sa mga utos na yan? Oh, kasi nga nagtulakan na sila eh. Oh, bandang huli inako na ng SOG. Di ba? Marcos, Alacanilaw, walang violation. Sabi niyo walang violation pero apparent fever. So I just want to put that on record. Sana malinaw natin yan. Kasi may police, ano din eh. Meron din po kayong, ano, di ba, revised PNP operation procedure. Pati doon, pareho nung batas eh. Pero parang hindi nasunod. So I submit to you and to Senator Bong. Parang hindi nasunod. Hindi talaga nasunod. Hindi talaga nasunod. Nagpaligoy pa si Senator Alan Peter Cayetano. Hindi talaga nasunod. Siya na nga mismo ang nagsabi. Oh. Si Tory na mismo ang nagsabi na kumuha sila ng doktor. O yung kinuha nilang doktor, okay. Pero yung isang doktor na hindi umokay, hindi nila pinapirma. Kasi ang pumirma, yung pabor sa kanila. Di ba? Go. Thank you for waiting. Thank you, Senator Cayetano. Ambassador Lacanlinaw, babalikan ko lang yung pinirmahan ninyo. Andito na sinabi ninyo, kahit nagkakadiskusyon na tungkol sa diabetes ni Presidente Duterte at yung kanyang kalagayan, pinirmahan ninyo that you don't know if he's fit to travel or not. Eh bakit pinagbiyahe yan kung hindi ka sigurado? First of all, kasi hindi po ako nasa medical field, hindi ako ang doktor. Kaya pero, ayan, nagpalusot na rin siya. Oh. Hindi ka pala sa medical field. Bakit mo pinirmahan na pwedeng i-travel? Di ba? Hindi ka man lang nagsangguni sa mga doktor. Oh, di ba? Nagkaipita na kasi. Kaya kanya-kanya na silang lusutan. Pinirmahan mo rin na hiniling niya na dalhin siya sa ospital kaagad kasi masama na ang pakiramdam. Ma'am, kasi hindi po niya, that time, nag-request ho si former ES. Nagkabuhol-buhol na siya. Hindi niya na maintindihan sarili niya mismo, hindi niya na maintindihan kung anong sasabihin niya eh. Kung anong isasagot. Medial Dea na i-inform ko paglapag namin sa Hague ang ICC na mabigyan si former president ng medical assistance. Sabi niya baka hindi ka pakinggan. Oh, kasi nga pirsahan niyo ng sinakay. Kaya nga wala nang ibang choice ito si Medial Dea dahil hindi na nila kayang pigilan eh. Hindi na nila kayang pigilan kaya nga nakiusap na lang na pagdating na lang doon bigyan na lang ng medical attention. Kasi nga, nahihirapan na yung mama, yung matanda eh. Di ba? Ilang oras nyo nang pinahirapan eh. Oh. Binaboy nyo na nga yung batas eh. Binalahura nyo na yung batas. Oh. Bandang huli, hindi sila nagtagumpay. Kasi nga, dumadaan sila sa legal na proseso. Kayo naman, illegal na proseso naman ang ginawa nyo. Kaya nga wala na silang ibang choice. Makiusap na lang na pagdating doon, bigyan ng medical attention. Kasi nga yung mama,
nahirapan na, sobrang taas na yung ano, yung sugar niya. Oh, kaya ang tangi na lang nilang choice dahil hindi na kayo magpaawat eh. Talagang by hook or by crook, dadalhin niyo talaga yung matanda eh. Oh, kaya nga ang pakiusap niya, bigyan na lang ng medical attention. Di ba? Sabi ko, kakausapin ko po. Kaya ho, nag-request ho ako that time, paglapag namin, kinausap ko po So kaagad. hindi totoo na hindi mo alam. Alin Alam po? mo na may problema. Hindi po. Kasi po, yun po yung request. Wala po ko alam kung may yung, kasi hindi naman po ko yung doktor. Hindi ko naman sinasabi na doktor ka, ambassador ka, sinabi mo kanina. Pero ang pinirmahan mo rito, you do not know. Paano you don't know? Nagkakagulo na tungkol sa doktor. Hindi po. Yun nga po. Nag-request lang po si former ES Medialdea na ambassador, mag-request tayo sa ICC para mabigyan ng medical assistance si former president. Pero hindi po namin pinag-usapan kung ano po yung kalagayan na mataas po ang kanyang sugar o mataas ang Nakakatawa itong ambassador ka. Hindi mo alam ang nangyayari sa'yo? Nag-request nga ng doktor eh. Ibig sabihin, may dinaramdam. Hindi mo man naisip, ba't ka nag-request ng doktor? Ano bang kalagayan ng inaaresto namin? Diba? Sakit sa ulo ito. Nag-request nga ng doktor eh. Di inalam niya sana. Oh. Inalam niya sana. Bakit ka nagre-request ng doktor? Ano bang lagay ng pasyente? Ba't ka magre-request ng doktor? Ano bang sakit niyan? O palibasa hindi siya doktor. Pinabayaan niya na. Kasi nga ang target, hindi po pwedeng madili yan dito. Hindi po pwedeng hindi makuha yan dito sa Pilipinas. Kailangan madala yan doon sa lalong madaling panahon. Iyan talaga ang focus nila. Wala silang ibang focus dyan. Kaya nga, ang ginagawa, kahit nasa legal na paraan, itong mga nakapaligid kay dating Pangulong Duterte, pinapalagay nila na delaying tactics ang ginagawa. Obstruction of justice ang ginagawa ng mga nakapaligid Pangulong Duterte. Iyan ang palagay nila. Kasi nga, by hook or by crook, madala nila iyan doon sa ibang bansa. Kasi nga, may taning na oras sa kanila. Oh, si Turing na mismo ang nagsabi na pag hindi niya nagawa yung kanyang trabaho, siya naman ang malilintikan. Diba? Tayo pa ba? Hindi pa ba natin maintindihan kung paano tayo pinaikot-ikot ng mga ito? Oh. Kaya nga, nakikitaan ni VP Inday Sara na itong si Amy Marcos, medyo nagiging kaya nga, mahirap man tanggapin sa mga diehard supporter ni Pangulong Duterte, wala tayong magawa. In-endorse niya talaga si Amy Marcos. Kasi nga, nakitaan niya na pwedeng makatulong. Kasi nilabas niya ang katotohanan eh. Oh, isa iyon sa nagpapatunay na nagiging parehas si Senador Amy Marcos. Kasi kung hindi parehas ito si Senador Amy Marcos, hindi yan maglalakas ng loob na mag-imbestiga dyan sa Senado. Kung gusto niyang protektahan yung kapatid niya. No? Pero yung iba, nagiging drastic naman, yung ibang mga, lalong-lalo na yung mga matataas na ni dating Pangulong Duterte, ang hamon niya, ang hamon nila kay Amy Marcos, subukan mong i-impeach ang iyong kapatid. Diba? Kumbaga, sa madaling salita, nakulangan sila doon sa paglabas ng katotohanan dito sa pag-imbestiga sa Senado.
Di ba? Ganun talaga. Ganun talagang mararamdaman natin na nakulangan. Kasi nga, yung Senate President mismo, hinaharang sila. Di ba? Kanyang Hindi, humihingi na nga na direktang dalhin sa ospital. Tanungin natin si Senator Bongo. Kanina pa nagtataas ng kamay, sorry. Ako nagtatanong, ako po magtatanong. To Ambassador Marcos Lacanilaw, totoo ba na pagdating doon sa The Hague, sinakay siya sa stretcher, siya na lang mag-isa? Yes or no? opo. Hindi niyo na sinamahan? Hindi po kami inalaw ho ng ICC. Paano yung mga medisina niya? At yun pong kanyang personal nurse together with the PNP doctor, nakipag-coordinate ho sa doktor ng Hindi sila ICC and pinababa? binigay ho yung... Yes or no? Ano po yun? Hindi sila pinababa? Hindi po. Wala siyang kasama binaba? Wala po, siya lang po. Siya lang mag-isa? Opo. Alam nyo ba marami siyang medisina, 27 yan araw-araw? Kung ano yung pinainom sa kanya hanggang ngayon po, hindi pa rin pinapainom sa kanya kahit pinagdalawang beses na pinadalahan siya mula sa Pilipinas. Hindi pinapapasok. Dahil Diba? Makikita niyo yan kung paano ginipit ang isang matanda. Tapos itong si si Kiso naman, hindi ko maintindihan ano bang nito? Ano bang nakain nito? Alam mo, hindi ako magtaka. Pagkatapos ng May, maging hindi na ito maging Senate President. Hindi na ako magtaka dyan. gusto nila sila ang maggamot. Paano na lang po kung hindi hiyang o hindi naayon sa kanyang karamdaman? Yung nasa Villamor pa lang po, si dating Pangulong Duterte, mataas yung blood sugar niya. And he is due for check-up po, March 12. Andiyan dyan po yung nurse niya. Monthly po yan. December, January, February, March. Buwan-buwan po yung kanyang medical procedure. 80 years old na po yan. Buwan-buwan, ako mismo sinasamahan ko. At yung gamot niya, buwan-buwan, ako rin po nagpapadala. May karamdaman na po si Tatay Digong. Alam niyo po, ganitong totoong kwento. Para alam niyo lang po yung totoo. Nung dumating si dating Pangulong Duterte, andyan dyan po yung tatlong doktor niya. Harap ko po si Chief PNP Marbil. Tinanong ko po, Sir, saan niyo ba dadalhin? Kasi dito yung mga doktor. Sabi niyo, dadalhin po sa kampo sa 250. Kaya tinanong ko po yung spokesperson na hindi nagsasabi ng totoo. Tinanong ko saan dadalhin. Hindi niya ako sinagot, tinilikuran niya ako. Sumunod po kami. Nung sumunod kami, hindi na po ako pinapasok. That was 10 o'clock. 2 o'clock, 3 o'clock. Meron pong sumundo sa amin. Sumakay ako sa sasakyan ni Ma'am Hanilet. Pagbaba sa gate, binababa po ako. That was 3 o'clock. O, diba? Tapos, sabi ni Torre, naku po, nanindig balahibo ko kasi nakapasok na yata si Ma'am Hanilet at saka si Bongo. Kakatawa ito si Torre. O'clock pa lang po. Pinababa po ako. Hindi po ako pinapasok. Respeto lang naman ang hinihingi ko. Just for the record. Sino ho bang pumigil nito? Bakit kaya hindi kami pinapasok? Kaya hindi po ako nagtataka kung hindi po pinapasok si VP Sara nung gabi. Paano papasok? Sarado na yung gate. As in, sarado. Lahat po ng gate sa kampo, sarado na po. Nung sinubukan ko pong pumasok, nagpaalam po kami. Pinababa po ako. Kahit nakasakay na po ako sa sasakyan. Nakiusap na lang po ako papasukin yung mga doktor. Yung 3 doktor po.
It took you about 3 hours, 4 hours pa po after his arrival bago pinapasok yung doktor. Yung oxygen niya nandoon, yung ambulansya po nandoon. Inantay muna about 3 to 4 hours or even 5 hours bago pinapasok po yung ambulansya, pati yung doktor niya. Doon pa po nalaman na mataas 300 plus po ang kanyang blood sugar. With that findings, kung talagang chinek up ng doktor ninyo ng maayos, he is not fit to fly. He is not fit to fly. Due for check-up na po siya and admission po, March 12. You may check with his hospital sa Cardinal Santos. Naka-reserve na po yun. A week before pa po. Hindi naman magsisinungaling yung hospital. Yan na po. Kung gusto lang natin malaman dito, yung katotohanan lamang po. The truth. The truth. General? Kung ano lang po yung totoo. Salamat po. General, tama ba yung sinasabi ni Senator Bongo na 3 oras nang nag-iintay yung sariling doktor ni dating Pangulo at hindi pinapapasok ng pagkahaba-habang panahon samantalang may sakit yung kanyang pasyente? There was a doctor from Cardinal Santos, ma'am, babae. At nag-request pa nga yun nung... 3 oras bang nag-intay? Nag-request pa ng... Diyan na ba si Kai? na magpapasok ng ECG, ma'am. Pero 3 oras nag-intay? 3 to 4 hours po bago pinapasok ang doktor at yung ambulansya. Ginawa nga pong installment yung pagpapasok ninyo. Una, papasukin muna yung isang doktor. Pinapasok na naman yung isang doktor. Finally po, kailangan pumasok yung ambulansya, yung ECG mismo, pati yung oxygen. Anuhin mo naman yung doktor, wala yung ambulansya, wala yung ECG, wala yung oxygen. Tingnan niyo po yung records niyo, ano oras nakapasok. 10 a.m. yung arrival, kapasok yung doktor, mga alas 2 na po, siguro alas 3. It took 4 hours. Pakiusap ko lang po yung katotohanan lamang po. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy dito, huwag na natin iikot pa. The truth lang po. Maraming salamat, Senator Go. At nakita ko yung mga retrato ni Presidente Duterte, nakahiga, natutulog sa isang maliit na upuan, may oxygen cannula. Talagang sintomas yun pag nahihilo na sa diabetes. Hindi ba kayo natauhan doon sa sitwasyon niya, sa kalagayan niya? Hindi. Di pa kayo nag-alala na yung inaaresto ninyo talagang masama ang kalagayan, Hindi pa rin. malubha ang karamdaman? Yes, General Torre. Nakita mo naman siguro, nakita ko lang sa picture, di mas lalo mong nakita. Regarding the medical condition of the former president, sa tingin ko naman, ma'am, supisyente ang mga doktor na nandun and I defer to their expertise. Pero hindi niya doktor. Ayon sa batas, Andun, siya ma'am, ang may picture. pipili ng doktor. Ma'am, may picture tayo rito na may doktor siyang sarili galing sa sa Cardinal Santos. Babae po yun, nakaputing t-shirt. At siya po ay doktor ni PRRD. Ang sa akin lang dito, ma'am, is that I take comfort on the fact that we have a benefit of 2020 hindsight, ma'am. Bago maglanding aeroplano ni President Duterte, he himself was the one who made a video, pinadala niya sa anak niya, pinost ni Kitty, sinasabi niya okay siya. So I think all the discussions now about his medical condition, Pambihira ka talaga. Siyempre, ako kahit na nahirapan na ako, para hindi mag-alala yung mga mahal ko sa buhay na malayo sa akin, sasabihin ko na okay ako, kahit hindi. Oh. Ikaw ba naman, malayo yung pamilya mo, nag-aalala sa'yo, kasi nga, dinala ka ng puwersahan. Tapos sasabihin mo na, huwag kayong mag-alala, naghingalo na ako. Talagang wala. As in, nakakahiya itong natin, Pinaikot-ikutan lang nila yung batas. Pinahaging-hagingan lang nila, malusutan lang nila yung kanilang kapalpakan.
No? Nakakahiya. Nakakahiya tayo pag ganito ang namumuno sa atin. Nakakahiya. Ang gobyerno po, napaka-perfect niyan. Ang gobyerno. Ang gobyerno ay tao. Yung nagpapatupad sa gobyerno ay tao. Pero kadalasan palpak. Oh, anong mangyayari sa atin pag puro tayo ganito? Di ba? Wala. Palpak ang mangyayari sa atin. Yan lang. Nakaisang oras na tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat at sinamahan niyo ako ngayong umaga. Maraming salamat po sa mga dumaan, sa mga nagsuporta. Yan, lalong-lalo na kay Mami Mercy Calunod. Maraming salamat po. Advance happy birthday po sa inyo. Maraming salamat po. Kay Ma'am Rosalina, kay Ma'am Analisa, maraming salamat po. Kay Ji Chang Wok, kay Kagawad Antonihan, kay Nani Sanchez Vlog. Mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga at God bless us all. Ayan. Enjoy po tayo sa ating mga bakasyon. Ayan, mag-ingat po tayong lahat. Huwag natin kalimutan bago umalis ay manalangin po tayo sa ating Poong may kapal, sa Poong may likha ng langit at lupa. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang tanghali, mapagpalang umaga po.